So yun, what's up mga lods, welcome sa Legendary TV, welcome sa panagbago nating video. So for this content mga lods, explain na natin yung sprocket combination na high speed, low speed, and balance sprocket combination. Let's go, proceed natin sa topic natin. So yun na mga lods, start na natin yung ating topic ngayong araw. So ito mga lods ay papansin nyo ay front sprocket. So sa front sprocket may sinasabing larger, balance, and smaller. So yun mga lods, si front sprocket natin or engine sprocket na sinasabi natin. So si larger, kapag si larger ay may 16T teeth yung ngipin ng sprocket natin, and above ay high speed yan mga lods. So high speed, ibig sabihin yung ano natin ay mabilis, speed yung inusapan natin, ma-reach natin yung top speed ng motor natin. So itong si smaller mga lods, 14 teeth and below, yan ay low speed in terms of front sprocket natin or the engine sprocket. So itong 14 na ito, mga daan na paakyat, kaya niyang iahon. So si 16T naman, ito yung pampatag, gusto mo ng mabilis, ayan. So si balance ay merong 15T, ayan. Lalaro si balance naman, ibig sabihin nito ay kaya niyang kunin yung top speed, at syempre kaya kanyang iahon sa paakyat. Yun ang mga loads. So yan ang principle ng engine sprocket or the front sprocket natin. Yan mga loads. So darako naman tayo dito sa ating rear sprocket. So itong rear sprocket natin mga loads ay baliktaran versus doon sa front sprocket natin or the engine sprocket. So kung si front sprocket natin sa larger ay high speed, so dito naman sa rear sprocket natin, kapag mataas yung natin, yung sprocket, yung ngipin ng sprocket natin ay low speed yan sa mga loads. So sa smaller naman ay may 38T and below ay high speed yan. High speed na sprocket yan mga loads. So kung mapapansin nyo, si larger or the rear sprocket natin ay 48T teeth and above. Tapos si smaller naman ay 38T and below for high speed. So for the balance naman mga loads, yung rear sprocket natin ay nag-range yan ng 39T to 47 teeth or T. Yan mga loads. So si larger teeth naman mga loads, itong si larger na may 48T ay mga pang malakasan, pampasada, mga mabibigat yung kinakarga lagi. So dapat dito ka sa mas malaking teeth, sa may 48T or sa larger, kasi hindi naman speed yung iyong target, kundi yung pang malakasan or pang hanap buhay, pang tricycle. Yan, para hindi mahirapan yung tricycle mo, dito ka sa malaking sprocket. So kung gusto mo naman sa high speed, kung gusto mo ng top speed mo, makuha mo ng top speed,
dito ka na sa smaller sprocket kung high speed. Kung si balance naman, ibig sabihin nito mga lods, kaya niyang kunin yung top speed mo, and the same time kaya niya rin pong iahon sa mga may bibigat na kargahan. Yan mga lods. So yun, next natin ay ano bang ibig sabihin ng balance or the stock sprocket. Yan, yung stock sprocket natin mga lods ay nagre-range lang yan ng 2.7 to 3.2. So ano ba ibig sabihin nito mga lods ng 2.7 to 3.2? So ito mga lods yung explanation ng 2.7 to 3.2. Ito mga lods yung stock sprocket natin, stock sprocket combination ng stock motor natin na kinuha galing sa kumpanya. So dito tayo magbe-base mga lods para malaman natin yung high speed and low speed na sinasabi natin. So explain ko rin mamaya kung paano makuha or paano na-compute yung 2.7 to 3.2 mga lods and low speed. So yan, ito mga lods yung range ng high speed. Sa high speed muna tayo. Kung si balance ay may 2.7 to hanggang sa 3.2, so si high speed naman ay 2.6 below. Yan mga lods, 2.6 below. Yan. And sa ano naman natin, sa low speed natin ay 3.3 and above. Yan. Yan, 3.3 and above. So mamaya, yan, explain ko rin po kung paano nakuha itong mga 2.6, 3.3, 2.7 sa sprocket combination natin mga lods. Okay? So ito. Next natin. How to compute the sprocket combination. Yan. Ito na yung sinasabi ko sa inyo kung paano nakuha itong mga 2.6 na to sa 3.3 na to. Yan. Ito yung formula niya mga lods. Yan. Ang formula nun ay rear sprocket, i-divide lang natin sa front sprocket. Yun ang ito na yung sagot, yung mga sagot ng range na yun. Yung dito mo malalaman ay kung high speed, low speed, or balance lang yung sprocket combination natin dun sa ating kinabit na sprocket combination sa motor natin. So magbibigay po ako ng halimbawa ng high speed, low speed, at saka balance na combination. Okay? So, example number 1 mga lods. Yan, dito muna tayo sa mga example number 1 natin. Balance. Balance and or stock. Stock. Halimbawa, motor natin Barako 175 and TMX 155. Yan. So, pag kumuha tayo ng ng motor mga lods, usually ito yung kalimitan ng stock sprocket combination niya. So halimbawa si Barako ay merong 15T the front sprocket, front sprocket, and the combination niya ay 45 teeth itong rear sprocket natin. So itong mga loads kinumpit natin yung balance na sprocket ng stock na to ng Barako. Ito, ganito lang pag-compute mga loads. 45T divide mo lang sa 15, yan, equals 3. So pasok sa natin mga loads, sa balance. Ayan, pasok siya dito kasi ang range ng balance ay 2.7 to 3.2, kaya pasok sa stock yung sprocket combination natin ng stock. So dito naman tayo sa TMX, an example.
15T to 48T. So, i-divide lang natin. Then, syempre, pasok din po sa balance. Yung 32, 3.2, sorry lang mga lods, 3.2. Yan, pasok sa stock balance natin. So, gagawin natin mga lods, bigyan rin ako ng example ng high speed and low speed dito sa sprocket combination natin. Kung gusto niyo maging high speed or gusto niyo maging low speed yung motor nyo. So nakadepende po yan sa araw-araw nating ginagamit yung motor. Halimbawa, kung pang business or at biyahe, parang hindi ka na maawat, mas okay itong balance. Kasi makukuha mo rin yung top speed, syempre kaya ka rin iahon para sa maakyatin na kalsada. So, next natin, example lang mga lods para sa high speed and the low speed ng Barako and the TMX 155. So, dito muna tayo sa high speed mga lods. So, nagbili ako ng sprocket na 16T, combination ng 38T. So, tingnan natin kung papasok sa high speed. So, i-divide mo lang ito mga lods, yung 38 and 16 equals ay 2.4. So, pasok siya sa high speed. Yan. Pasok sa high speed ito mga lods. Yan. Kasi yung high speed natin ay 2.6 below. Yan. 2.6 below yung high speed natin. Yan, kaya pasok tong engine sprocket and the rear sprocket natin combination. So, dito naman tayo sa TMX na mga lods. So, ang combination natin ay 16 and 36. So, i-divide lang natin tong dalawa. Bali, equals 2.3. So, pasok sa high speed. Kasi 2.6 yung and below yung para sa high speed natin. So, proceed tayo dito sa low speed. So, kung gusto mo naman pang araw-araw, pang mabibigat na mga kargahin, mga naka-tricycle, ito, mas okay ito mga lods. So, halimbawa, combination natin ay 14T, then 48T. So, divide lang natin yung loads, yung 48 and 14. Ito yung sagot niya, 3.4. So, low speed yan mga loads, kasi ang low speed natin 3.3 above. Yan, 3.3 and above. Low speed yan mga loads, yung combination ng sprocket na to. So, dito naman sa TMX, gawin nating low speed. Halimbawa, 14 and 51. Divide nyo lang ito mga loads. Ito yung 51 at saka 14, ito na yung sagot. So, pasok sa low speed kasi 3.3 and above yung low speed. So, bakit nga ba itong high speed? Explain lang natin yung high speed, mga loads. Kapag sa front ay, kung mas mataas yung ngipin, mas mabilis. So, pagdating doon sa may rear sprocket natin, kung mas mataas, mas mabagal. Yan mga loads. Para hindi tayo magkalituan. Sige. So, dako tayo dito sa ating 150cc to 100cc or the underbone. So kanina yung in-explain natin ay mga backbone yun mga loads. Backbone sa mga detangke ng mga motor. So ngayon dito tayo ngayon sa ating underbone, the 150cc to 100cc. So sa pagkuha natin ng motor, kunwari si Raider 150 ay may 14 teeth and the rear sprocket niya ay 42. Yan, divide lang natin. So, pasok sa balance lang siya mga loads. So, balance lang. Pasok sa balance. Tapos, itong 15 teeth to 44. Halimbawa, si sniper. Yan, sniper natin. Yan, combination niya. Divide lang natin sa dalawa loads. Ayan, 2.9. So, pasok doon sa ating balance lang yung takbo ng ating motor. So ito
halimbawa, kumuha ko ng XRM. Ayan, sa XRM, halimbawa, may 14 teeth yung stocks niya. Then, yung combination ng rear sprocket, 38. Divide lang natin to mga loads. Ayan, pasok. 2.7. Pasok sa stock natin. Stock for the balance sprocket combination natin. So, yun mga loads. Then, example din natin, yung high speed. High speed ng 150cc to 100cc. Ano ba mga the best mga combination na sprocket kung gusto mo ng high speed? Ito mga loads, halimbawa si Raider 150. Ayan, Raider 150 muna tayo kunwari mga loads. Ayan, yung combination, yung sprocket combination natin ay 15T and the 38T. So divide lang natin ito mga loads ulit. Yan, ang winging sagot ay 2.5. So pasok sa high speed kasi ang high speed natin ay 2.6 and below. So, next natin mga loads, halimbawa, si Sniper. Sniper natin ay combination ng sprocket natin, halimbawa, front 16T and the rear ay 36. So, ayan. Ang resulta mga loads, 2.2. High speed pa rin. Pasok sa high speed. Halimbawa, si Smash natin or the RS125. Ayan, mga Smash 115, XRM, Fury, kung anong mga motor yan na 100cc. Ayan, mga Wave. Ito, mga loads. Halimbawa, 14T yung front natin. Tapos, yung likod natin ay 34. So, divide na natin ito mga loads. Yan. Yung dalawa na yan, ganun din ang formula. Then, yun, ang sagot ay 2.4. Pasok sa high speed na sprocket combination natin mga loads. So, ngayon, example naman tayo ulit dito para sa low speed ng combination, sprocket combination. So, ito mga loads, example natin, low speed ng 150cc to 100cc mga loads for the underbone natin. So, yun. Kunwari, ito si R150. Yung combination natin ay 14T to 48. So, divide na natin ito mga loads. Yan, 48 divide 14 equals 3.4. So, pasok sa low speed. Kasi, yung low speed natin, 3.3 above. Okay? Pasok. 3.3 above. So, halimbawa, ito Sniper natin. Sniper 150. Halimbawa, sprocket combination natin for the front 14T and the rear ay the 51. So, 51 divide 14 plus 3.6. So, low speed lang mga loads. Low speed siya. Halimbawa, ito, yung may sidecar yung natin, yung Smash or yung Wave natin. Ito yung sprocket combination. Kunwari, 14T for the front and the rear is 49. So, divide na natin yung dalawa ay 3.5. So, yun. Yun mga loads, example ng low speed. So, kung mapapansin nyo mga loads, yung topic natin ngayon is more on mga loads, sprocket combination. Yan, the high speed and the low speed mga loads. So yun lang mga loads. Sana may nakuha po kayong konting idea dito sa ating topic ngayong araw about sa sprocket combination mga loads. Ayan, sana makatulong po sa inyo. Pero syempre, nasa sa inyo na po yan decision kung anong gusto nyong ikabit na sprocket combination para sa inyong motor. So, yun lang mga loads. Comment down below kung anong mga sprocket combination yung gamit yung mga loads. Comment nyo lang dyan sa ilalim. Ayan. Maraming salamat mga loads. So, ito lang po yung content natin for today. Sana may nakuha kayong tips and idea about the sprocket combination. Yun lang mga loads. Maraming salamat and ride safe sa inyo lahat.